Hi everyone! Ngayon kasama natin ang special guest natin, no? At ibabahagi niya kung ano ang naging buhay niya dito sa Japan at i-share niya rin ang kanyang faith sa ating Panginoon. Can you introduce yourself and i-share mo rin yung anong gusto mo ibahagi sa ating mga kaibigan? Hi, hello po sa lahat. Ako po ay si Nestle. Ako po isang OFW na nandito ngayon sa Japan. 6 years na po ako dito. And ang aking pong line of job is within the medical field. For today, gusto ko sanang i-share sa inyo ang naging buhay ko dito. Hindi lang bilang OFW, kundi pati na rin sa aking faith, sickness, and healing. Kumusta yung spiritual life mo dito sa Japan? Yes, before sa Pilipinas, hindi naman palagi, but nagsisimba ako every Sunday kung may chance. At nung pumunta ako dito sa Japan, isa yun sa pinaka parang naging challenge sa akin. Kasi nung sa place ko sa Osaka, malayo yung Catholic Church or Christian community sa Osaka. Kaya ang nangyayari, if gusto ko talaga pumunta, gagastos talaga ako. And as a student visa holder, hindi naman ganun kalaki yung pera ko. Kaya para isa din yung saging issue yung pera at ang layo. At isa pa, walang encourage sa akin to magsimba. Kasi nga almost yung nasa paligid ko is either ibang lahi or may Filipino naman pero hindi din spiritually strong ang nila ba, ang faith nila ba, ganoon. At ngayon na nasa Tokyo ka na, ano yung mga naranasan mong pagbabago sa iyong buhay? Isa talaga yon sa pinaka-challenging part talaga. Kasi aside sa parang nawala na yung parang religious routine ko is para ding wala na din yung time ko for prayers. Talagang hindi ko talaga siya ikakaila na kung sa pa is nawala sa tamang landas, hindi sa droga kundi sa faith. Tapos nung nandito na ako sa Tokyo, may nakilala ako. Iyon yung kaibigan ko si Chari. Isa siya sa naging dahilan kung bakit bumalik yung faith ko. Ito pa yung story noon, paano ba siya, para siyang challenging in a way na tinetempt kang huwag mag-go sa church. Kasi ganito ang nangyari. Si Chari is my church, may community siya sa Shizuoka. Tapos in-invite niya ako. Knowing Shizuoka, ang layo niya sa Yokohama. Tapos ang mahal ng papasahe. Magkano ba? 5,000 yen? Ganun ba yun? Nakalimutan ko na. Pero yun, alam mo ba, si Chari ang gumastos sa pamasahe ko. Back and forth. Wow. At during that time, while nasa train kami, parang binabalik talaga ni Chari yung faith ko. In a way na hindi niya pinupush yung religious belief niya, kundi pinapakinggan niya yung life story ko at yung kung paano ba ako as a Christian. So, nung nakita kong community nila doon sa Shizuoka, biglang, alam mo yung yung parang nawala yung fire within you. Pero yung community kasi na yun is very close nila. Like, for the past ilang years na nandito ako sa Japan, though feeling ko is very strong, independent woman ako dito. Alam mo yung may emptiness? Yun pala yung kulang, yung spirituality. Na nung nag-attend ako ng church nila doon, ay nung mass nila doon ko na feel ulit na, ay, may nalimutan pala ako. May kulang pala. Yung ganon. Tapos yun, grabe yung nila doon. Kahit nga first time pa nila ako nakilala, grabe yung warm. Yan yung na-miss ko sa church. Kasi may warm na Tapos, alam mo yung buong from head to toe, naramdaman mo yung parang may pumasok sa'yo na, paano ba? Yung may parang fire, or ano ba siya? Burning inside you ba? Na, ay, ganun pala yun. Tapos yun. Then after nung chance na yun, nandoon kami sa Shizuoka is, nawala ulit. Nawala siya ulit. Ano ba? Yung parang, wala ka na namang motivation. Ang dami mong busy ka sa work. Tapos may may Bible study pa kaming nila Chari. Tapos every time na ini-invite nila ako, sakto naman din na marami ako ginagawa sa buhay. So didid ako minsan nakaka-attend. Siguro mga 1-2 Bible study ba yung na-attendan ko lang. Ganun lang talaga. Tapos ayan, basa-basa ng mga nila, teachings and all sa Bible. And ending naman, wala na naman. Until na dumating yung husband ni Chari, which is
Oh, gabi talaga yung couple na to. Very strong ang kanilang... Sino yung husband ni Char? Ito po, si Mr. Jordan, si Pastor Jordan, na Tapos, dumating. Na siguro, at that time talaga, yung pagdating ni Pastor Jordan, hindi lang timing for the life of Chari, kundi pati na rin sa life ko. Tapos ngayon, dumating ang time, 2023, nagkasakit ako. Na-diagnose ako ng cancer. So, though wala ako talaga nararamdaman sa awa ng Diyos, hindi ko talaga, wala siyang sign na may cancer na pala ako. Pero nagpa-check up lang ako kasi ang plan ko talaga is at 30, mas-start na ako to build my own family. Pero ang nangyari is, sa result ng aking test is, may stage 1B3 na pala ako na cancer. Which is, kailangan siyang tanggalin lahat ng reproductive system ko para ma-cancer free ako. Or sinabihan pa nga ako ng doktor, pag hindi daw ako nagpa-test o hindi daw ako nagpa-treatment pa, 1 year lang baka masigla ako. After that, mamamatay na ako. Sabi ng ganun. Kasi daw, mabilis talaga yung pagkalat ng type ng cancer ko. Which is, nung una, hindi yung cancer, the word cancer, hindi siya. Kasi nga, nurse ako, di ba? Ay, cancer lang yan. May treatment ang cancer kung tutusin. Pero yung time na sinabing, wala ka ng chance na magkaanak. Yung ganun, dun talaga ako na, no? Kasi yun yung goal ko eh. At 30, at my 30s, na gusto kong bumuo ng pamilya ko. Pero hindi. Hindi siya binigay. Kinuha ba siya? Oo. Kinuha siya. In a way na, as a woman, parang pride mo, di ba, na magkaanak ka. Pero after, ano na yung ipa-pride ko? Isa na lang akong ordinary woman. Di ba? Siguro yun talaga yung parang kulang ba? Malaking struggle na. Malaki siyang struggle. Sobrang siyang malaking struggle in a way. Galing ka sa parang walang mga problema, tuloy-tuloy na, parang okay na, pero biglang nagkaroon ka ng sakit. Diba? Parang, hello, may sakit ka. Ganon. Tapos yon, alam nyo ba, itatago ko sana pa ang sakit ko, wala akong pagsasabihan. Kasi cancer siya. Kasi minsan, ang mindset ng tao, pag cancer is parang malala, madidepress ka, and hindi lang ikaw, kundi pati na rin yung nasa paligid mo na mahal mo, di ba? Hindi ko sana sasabihin sa mama ko, sa parents ko, hindi ko sasabihin. Pero, siguro din, napagtanto ko na, okay, i-share ko lang. Ayun, share ko na sa, at sa ibang kaibigan ko din. Mahirap pag i-share ang may cancer ka. Oo, mahirap. Kasi first, hindi mo alam kung i-judge ka. Ikaw kasi ganyan. Or baka, ma-depress sila. In terms of my family na malayo, baka sabihin nila, baka ma-depress din sila. Lalo pang magkasakit yung mama ko or ma-depress yung papa ko. So, ayun na. Pero nasabi ko. Kasi siguro, kahit nasabihin kong ayaw ko is, kailangan ko ng outlet na ilabas yun. Yun, dumaan ako ng ilang test. Tapos, nag-New Year na. January na, 2024 na. Grabe. The last month of 2023, facing the New Year with cancer, hindi siya madali. Kahit nasabihin mong may pera ka, hindi siya madali. Ayun, 2024 na. Alam ko, January 5, di ba? Bible study natin. Grabe yun. First time mo na. First time ko yun. Narinig ko pa sa'yo na parang pinipigilan kang ayaw pumunta. Oo. Talaga. Parang tinatakbuhan mo. Tinatakbuhan ko talaga. First, ayaw kong umiyak sa ibang tao. Kasi ayaw kong maging, isa talaga yun sa ko na kaya kong maging tagapagkinig sa mga problema ng ibang tao. Pero yung ako yung papakinggan, hindi ako yun. At saka siguro dahil din sa fear na, hindi siguro siya fear, pero siguro nandyan na din yung fear na baka hindi ka pakinggan ba? Yes. May makakausap ka pero hindi ka pakikinggan. Pwede pala din ako pakinggan, hindi lang ako lang pala yung always na makikinig sa inyo. Parang ganun ba?
So, nung Bible study, imbis na, mandami talagang factors na, ay, hindi ako atin, ganun. Tapos, nag-message pa si Chari na si Pastor Marcel daw ang mag-lead ng, Bible study. Oh my God. Marami na, though hindi ko pa nakikilala si Pastor Marcel, may na ako na kung anong klaseng tao si Pastor Marcel. Well, in a good way. Pero yung parang, siya na tao, no? Iba siya, powerful siya. Kasi shinare namin sa'yo na, kasi na-experience mo sa akin, sabi ko na, mas pa yung pastor ko. Mas pa si pastor. Kasi nung first time tayong nag-meet, glory to God, na parang sa tingin mo, parang alam na alam yung buhay ko. So. At pwede mo ba yung i-share yung first na meet mo yung first meeting natin, o yung first meeting natin sa birthday ni Ate Elisa na, ano ba yung pagkaramdam mo dun? Parang hindi naman in a way na sinasabi mo lang kung ano nakikita, hindi naman sa ikaw ay isang manghuhula. At yun, pinapakita mo. At halos almost everything is accurate in a way. Kaya ayoko kitang i-eye to eye contact nun dahil ayoko wag mo akong basahin, ganun. Wag ako. Kasi ayoko talagang basahin ako ng ibang tao. So, ayun, sabi, kung naalam ko na yung level mo, pag sinabi mo pang mas iba ang level ni Pastor Marcel, Runaway Bride na ang drama ko, kahit hindi ba ako bride. Runaway na ang lola mo. So, ayun na. Pumunta ako, di ba? Pumunta ako. And during that time, akala ko talaga hindi ako iyak. Pero start pa lang ng Bible study natin, prayers pa lang, luhang-luha na ako. Hindi ko din alam kung bakit, kasi wala sa plano ko yun. Pero yung alam mo yung tipong kailangan mo din i-let go yung burden mo. Ito kasi yon, suppressing is one of my defense mechanism. Na hindi ko iisipin yung mga problema ko kahit mabigat pa yan. Yan pa lang. Kasi may ako na, every problem is may solution. Ganun ba? Pero hindi siya maganda na attitude, ay na in a way. Kung bakit? Suppress ka lang ng suppress, hindi mo siya minsan nafe-face. Yun yung problema sa suppressing. Parang iniiwasan mo lang. Pero in a way, maano siya kasi strong ka outside. Yes. But parang hindi ka nagfo-focus doon. Kung problema kasi nagbibigay ng ang kabigatan, parang ganun yung ginagawa. Pero minsan hindi na nakakabuti sa'yo. Nakakabuti, oo. At ang talaga doon Bible study is, grabe yung, alam mo yung bigat na hindi ko inisip, nawala siya that day. Sabi pa nga nung kaibigan ko lang na si Chari, sabi niya, iba daw yung aura ko noon, mabigat daw. Kahit sabi ko, nakasmile pa ako, pero mabigat din pala ako. Sa Bible study naman, grabe talaga yun. Yun talaga yung time na hindi lang nawala yung heaviness in my heart, is talagang binalik talaga yung faith ko noon that day. Yung alam mo yun na, yung sinasabi lang, no man is an island. Hindi lang pala yun in terms of kailangan mo din ng ibang tao. Is that binalik mo, dapat din may ka talaga, connection ka talaga with the Lord. Hindi ko talaga malilimutan yun. Yung tinatch ako ni Pastor Marcel sa ulo during the prayer. Grabe, ang init. Hindi ko alam kung na-feel yun ni Pastor Marcel, pero grabe. Hindi ko naman sinasabi na may powerful na power si Pastor Marcel, pero parang siya naging instrument ni God. Yung parang yung kamay niya parang gagaling ka. That is a anointing na yung Holy Spirit na kasi nga yung Holy Spirit kasi is fire. Yung init na yun is from Holy Spirit, and sinusunog niya yung mga kahinaan mo, mga kabigatan mo, yung mga evil na nasa yung kadiliman, yung kasamaan, no? Yun yung power ni God to save you, to set you free from those chain na nakatali sa iyo, to destroy it. Grabe talaga yun, Pastor Jordan. Tapos, ayun na, the following, Bible study natin, before my surgery, yun, yung, si Pastor Jordan din, is nag-pray for me. Iba din yung power nun. Tapos, ang hindi ko talaga malilimutan, after nung Bible study na yun, sabi lalo si Chari talaga, yun, gabi yung, sabi ni Chari, naging light na yung aura mo. Hindi na mabigat. My surgery ahead of you is, pero hindi na ganun kabigat pala ang aura ko that time. Which is, kakayanin ko itong surgery na to.
kahit na mag-isa lang ako kibali sa ospital kasi wala ni ka pwedeng maka-invite ng someone na tutulong sa iyo sa loob kasi may mga nurses naman, which is very talaga sa Japanese medical system. Thank you talaga kasi naging instrument talaga sila ni Lord to heal me talaga. Grabe. Yes. With peace of mind pa. Grabe talaga. Hindi ibig sabihin na may faith ka na kay God is hindi ka na pupunta ng ospital. True. No, si Lord gumagamit din ng mga tao na yung gamot, ginagamit niya yung tao para pagalingin din yung tao. Kasi nga, yes, may milagro. And most of the time, God is using people to heal you, to help you. Yes. Tapos, before my surgery, may na-receive din akong book from Chari and Pastor Jordan. The 2 weeks period na nasa ospital ako. Kasi kayo ba, pag nasa ospital ka, parang kung ano-ano na lang ang inano. But you have that, guide na to remind you na it's okay. You have the purpose. Yes. Power of purpose. Power of purpose. May purpose ka. Yeah, even after the surgery, continuous pa din yung Bible study. And continuous din, ang isa din sa pinagpapasalamat ko is, kasi baka sabihin ng ibang tao, nagkasakit ka lang, kaya nagkaano ka. Yes, true. Bumalik ako. Kasi nawala ako. Parang yun, naging instrument ba na ginamit yun naging bad way siya sa'yo, pero sa'yo parang na-realize mo na I need someone else. Parang kinatok ako ni Lord ba na, hoy, tagal na, hindi ka pa din pababalik, balik ka naman. Parang ganun ba? Ganun talaga. Inaalaw ni Lord yung problema to remind us na mabasa natin sa Bible na yung anak ni Lord, yung love niya na anak is kinokorek niya. Yung mga parents natin, kinokorek tayo pag nagkamali, ikaw lumalayo na kay God. So, yun yung inalaw ni Lord yung problem to remind you, to correct you. At yung problem na yun, hindi lang siya reminder, kundi isa din siya sa healing. Sinave din ako ni Lord. Yes. Kasi kung tutuusin, I consider this life now, after the surgery, is my third life. Iba talaga si Lord gumalaw. Diba alam ko na nga 1B3 ako. After nun, though hindi ko naman masasabing depression siya, pero may times talaga na kapag maiisip mo talaga siya, talong nasa bahay ka pa for the recovery, mawawalan ka talaga ng, alam mo yun, yung ano ba talaga? Paano na ba ako? Parang mawalan ka na pag-asa ba? Inaatake ka ng kaaway kasi nakita niya, nag-faith na to kay Lord. Grabe yun talaga. Tapos, supposed to be, yung kukuha ko ako ng result for my histopathology tawag kasi yon, kung ano na ba talaga yung stage, parang official staging ng cancer ko noon. Na-delay pa siya ng 1 week. Prepared na ako mag-chemo. Kasi part yun kasi ng na after na surgery is mag-chemo ka if your stage is ganon, 1B3. Ayun na. Grabe talaga yung na yun nga, nagsimba kami nung Sunday yun invite pa ako nila Pastor Jordan at ni Chari. Tapos nasa kami, simbahan kami ni Chari no, pa nga, sinabi ko nga kay Chari na prepared na ako for chemo, pero parang siguro doon ako hihina, hindi sa cancer kundi sa chemo. Kasi bakit? Sa cancer, wala naman ako naramdaman. Pero sa chemo, 6 months. Sa 6 months na yun, every month, mag-chemo ka. Tapos ikaw lang mag-isa. Paano ang trabaho? Ganun, ang dami ko talaga iniisip. Mo na, imposible na. Oo, grabe. Ang dami. Kaya, pero parang dadaan ka pa sa butas ng karayom, sa hirap. Grabe talaga yun. Tapos after 1 week, nakuha ko na yung result. Ito pa yung challenging day nung nakuha ko yung result. Imbis na morning, dapat ko na malaman. Hinapon pa patumawag yung doktor sa akin. Parang pinapatagal, parang... Grabe, parang thrilling, masyadong thrilling sabi ko noon, lahat binagsak in that like December, January, February, bagsak talaga lahat ng problema sa ayon. Grabe talaga miracle that day, February 19. Nung sinabi ng doktor, di ko na kailangan ng chemo. Wow. God is good. Grabe talaga. Stage 1, A1 na lang. A1 pala yung cancer ko. Wow. Sabi ko talaga that day, grabe ka Lord. Grabe yung waiting, pero salamat sa pag-wait. Kasi kung alam mo yon yung ganun sa stage na yun, ang dami mong mga gustong, yung parang, gawin ko na to kasi baka ganyan. Pero that day na may miracle, ang daming nangyari na bad. Nawala yung magsusuporta sa akin for my chemotherapy. Kaya yung namatay kasi yung friend ko na magsusuporta sa akin for chemotherapy, namatay siya.
Nung una, hindi ko pa, parang wala pa yun sa iniisip ko. Pero the following day, nung nalaman ko yun, sabi ko, paano na ako? Paano yung chemo ko? Kasi magastos ang chemo, di ba? Tapos 6 months pa, nung nalaman ko talaga yung miracle, sabi ko, ay, ito pala yun. Nakaplano pala lahat. Plinano na pala. Kailangan ko lang pala talaga maghintay. Umiyak talaga ako noon sa pati si mama. Isa sa mga miracle ng buhay ko talaga yun. Pinakamalaking miracle ng buhay ko. Iba talaga yung healing na hindi lang talaga, sinabi ko nga hindi lang siya physically but spiritually. At sa lahat po ng may cancer, kahit ano pang stage yan, mahirap siyang i-accept. Pero manalig lang po tayo at mas maganda din niyo po yung ma-share niyo kahit papaano. Para din, may maging karamay po kayo, ganoon. The best pa doon is yung sineran mo is yung malapit kay Lord, di ba? Kasi yung prayer, yung ibang tao kasi hindi naniniwala sa prayer. Parang doon lang sa pera. Pero marami namang mga mamayayaman namatay kahit meron silang pera. Oo, mamamatay tayo pero yung prayer is powerful. According pa sa James na yung prayer ng righteous person is powerful and effective. So, yung prayer mo, dininig ng Panginoon, pinagaling ka niya at kasi may purpose pa sa iyong buhay, gagamitin ka pa para ibahagi rin yung kabutihan na pinaranas niya sa iyo. Totoo yan. Yun nga, siguro nga din matagal lahat for the past few years, siguro is iniisip ko lang talaga yung mga gusto ko, the desires of my heart. Pero yung, ano pa talaga yung purpose ko? Isa yun sa mga hindi ko pa alam. But this time, I know na my purpose. My purpose is to help heal other people. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng marami kina Pastor Jordan at kay Sister Chari for bringing me back. Ginamit lang din kami ni Lord, no, as an instrument. Kasi ganun din, nakaranas din kami ng maraming problema and walang ibang malalapitan, hindi si Lord lang talaga. Siya yung magbibigay ng kapahingahan, peace, totoong pagmamahal sa atin. Kaya i-share namin sa iyo. So maraming salamat. Salamat po. Live with the purpose.